Hello guys! So, papasok na naman po ako. Samahan niyo po ako. So, nakaligo na ako. Magpiprepare na ako ng susuotin ko. So, ang outfit po namin ngayon is colorful. So, pink ako at saka green. May touch na green. Green and red. Tama na yung tatlong kulay na. So, papasok po ako ngayon. So, first set po kami, guys, with the chic band. So, itutur ko po kayo sa bahay namin mamaya. So, yun. So, makeup po muna ako, Wait po, guys. So, mag-makeup na po tayo, guys. Yes, baka malate na naman ako. Let's go! So, mag-ikaw tayo, guys. Wow! Yan. Bye-bye. Red lipstick ako. Ito. Perfect. Ganyan. Retouch tayo. Yan. Wow! Babae. Magbaba ko na ko ng lipid. Kasi tanggalin ko. Pabango tayo. Pabango. So, see you guys! Tapos na ako. A few moments later. Dito na po tayo sa R&B. Pasok na ako with Whitney. Ayan, pasok na tayo, guys. Yeah. Lag-vlog. Lag-vlog. Ayan. Let's go na, guys. Aura. Woo! Yes. Perfect. Ay. Hello. So, ayun guys. So, update ko kayo maya-maya ng konti. Lalagyan ako ng shoe. A few moments later. Ayan guys. Shoes na ako.
sila. Yes. Dagandahan. Ito pa mga bayon. Mag-start na tayo, guys. Yes. We are ready. A few moments later. Ayan, rest time for the first set, guys. Yun mga bakla. Perfect. Add with me. So, see you on our second set na. Bye. A few moments later. Oh,
Don't worry, I'm fully vaccinated. With vitamin C. And zinc. I would like to introduce you my chingu. Oh. They want to see mga naitigil. But before that, okay guys, suka! Only chingu. Hana! Hey! Hey! Ginawa ako. Wait ko. Alam niyo na kasi. Ako mabalik ka na late. Ay! Popo! Hey! Popo! Hey! Kinain yung utong. Kinain yung utong. O pa, you're so very fast, ha? po yung aming second set. So, abangan nyo po we have another set. Yes! So, ihanda ang paa kasi danceable po yun. Buong oras, isang oras. Ganun talaga, di ba, Novi? Ang pukesa. Oh, ganda ni Whitney. Wow! Ito po ang sukat queen. Si Charisse. Ako. Wala ngayon lang ulit. Tatry ko lang. Hindi lang, tatry ko lang. I-post mo na yun. I-post mo yung vlog. Para sa reels. Sabi nga nila, habang may nanonood kahit isa. At saka parang kunyari mag-vlog. Siyempre, first time ko lang ulit mag-vlog. Kunyari mag-intro ka, tapos ang gagawin mo, video ka muna yung buong set. Ay, kunyari first set out, second set natin video. Ayun. Tapos yun. Eh, mababa na kasi yung MB nito. Yung GB nito, kaya napuno ka. Pero kasi mag-256. 256. Tawag dito. Kasi kung maka-upload ka ng Pantera. And then, okay. Nasa ano, kasi 90K na ito. So, pag nag-ano pa, 10,000 yata. Another 256. So, 500. Pag gera by ito dito, makabuti na 100. Hindi na worth it
Hindi. So, hindi naman tayo gano'n kayaman. Tsaka hindi na worth it din po. Kasi habol ko lang naman dito camera. Diba? So, yun guys. See you on our third set. Bye! A few moments later. Tapos na po kami, guys! Yes! Natapos na ng third set. So, meron pa ulit tomorrow. So, ayan po, ha? Sinama ko na po kayo sa aking pong work. So, uwi yan na. Hintayin ko lang po yung TF. Bye! Hi, guys. Dito na ako sa bahay. Papahinga na po ako. Thank you po sa nakisaya sa Saturday set. Bye. Good night.